islang mapayapa sa timog silangan ng bansa, na may 11 bayang nagkakaisa. Mga pinunong ang layunin ay para sa kapwa, katandunganon na pinalakas ng paniniwala. Ang tunay na pananalig sa may likha ang ginawang sandata. Biyayang Abaca, katulong sa pagbuo ng pangarap at nagbibigay ng pag-asa. Tunay na kami pinagpala. Bahaman o bagyo, natural na kalamidad o pagsubok na likha ng tao, kami sintibay ng hibla ng Abaca na hinaharap ang mga ito. Kalakip ang paniniwala na ang bawat hamon ng buhay ay kayang lampasan, basta't magkakasama at hawak kamay na lumalaban. Abacaleros na masisipag at matitibay, panalangin ang ginagawang gabay upang may panalo anumang laban ng buhay. Magkapangyarihang Ama, Inang mapag-aruga, patuloy kaming kumakapit sa tatag ng aming pananampalataya. Produktong mula sa Abaca, isa sa tunay na yaman ng isla, at ilang libong katandunganon ang binigyan ng pag-asa. Mga tugang uya na, mga parahagot kan samuyang isla, samuyang dara, ang Abaca Festival na pano ng istorya. Viva Inang Dolor! Viva Oswag Abaca! Sulong Islang Maugma! Happy Island, Catanduanes!
Let's give a round of applause to Abaca Festival.